Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. So, ayan, kita nyo ngayon, nakita nyo naman sa thumbnail kung bakit nyo clinic tong video na to. Dahil, andito na yung 75% na kahoy ng Ako. Ang Ako MUO2. Okay, so tri-mode keyboard. At yun nga, kahoy nga ang case niya. So, nung MUO1 pa lang, okay, so talagang nagtanong ako sa Ako kung magkakaroon ba sila ng 75% version ng MUO1. So, dati hindi pa nila alam, pero ngayon, ayan na nga. Okay? So, nasa harap na natin. At start na nating i-unbox. Okay? So, alam ko, medyo may price siya, pero unique rin kasi to. Okay? So, bihira ang, alam nyo yun na, anong tawag dyan? Pre-made ba ang tawag? Basta, stock na, usually custom made kasi ang mga kahoy ata. So, bihira ako makakita. At saka, matagal ko nang gustong magkakahoy talaga. Hindi yung normal na kahoy, yung keyboard na kahoy. Okay. Okay, so, ayan. So, ngayon, andyan na siya. So, unbox na natin to. Ayan. So, accessories muna tayo. Okay, so, medyo magaan yung laman na sa kabila na lang. Okay. Sige. Ayaw niya dito. Okay. So, ayan. Meron siya nung pang wipe, pampakintab to. Siyempre, yung, andyan na rin siguro yung wax. Ayan. Okay. Wax para dun sa keyboard. Sa case pala, sa kahoy. USB 2.4 GHz. USB-A siya. Usual naman yun. Switch puller. Ako, switch puller. Keycap puller and 5 extra switches. So, Rosewood version tong sa akin. Alam ko meron rin sila nung Piano Pro, pero kasi syempre gusto ko yung mas deeper ang sound, kaya Rosewood ang pinili ko. Okay, at saka USB Type-C to Type-A na rubberized cable. Hindi siya braided, hindi rin siya coiled. Ayan, so next, keyboard cover. Usual naman siya sa Ako. Halos lahat ata ng items nila meron yan talaga. At syempre, yung keyboard na. May manual rin pala siya, okay? Short manual lang. Siguro. Ewan ko. Hindi ko na kasi masyado tinitingnan. Tsaka may software pala to, guys, ha. Hindi ko na papakita siguro. Pero, yun nga, may software siya. Tapos, ayan na. Wow, ang ganda. Okay. So, yung color niya, depende kasi sa camera ko. Hindi ganun kaganda yung overhead ko pagdating sa real, Yung B-rolls, mas accurate ang color ko. Okay? So, mas maganda yung pinambi-B-roll kong camera. Kaya mas pansinin nyo yung mga B-rolls natin. Okay? So, ito, medyo, ano ba color na ito? Medyo brownish rin siya eh. Pero parang bronze na brown, ganyan. So, mas dark siya. Hindi siya ganun ka kulay rose gold. Okay? Hindi siya ganun ka reddish. Okay. So, sa ilalim, makikita natin yung napakahabang rubber feet and dalawa pang maikling rubber feet dito. Ayan. Ayan. So, naka-ano pala to? Sticker. Okay? So, sticker lang tong, yung parang label ng Ako MUO2. Made in China. So, sticker lang. Akala ko na as in na etch nila eh. So, hindi pala. Pero, not bad yung kahoy niya. Pag titingnan ko, sa sobrang smooth niya, alam mo yung parang feel ko peke pa yung kahoy niya. Ganun ka smooth siya. Okay? Pero sabi nila, walnut wood daw to. Okay? So, ayun. Knob is, feel ko same lang naman sa usual na Ako knob nila. Pero ito, bakal ata to. Pero medyo may gaan kasi siya, kaya medyo duda ako kung bakal ba talaga siya. Pero lumalamig kasi. Okay, so yung iba naman, hindi naman lumalamig yan. So, I assume bakal tong knob na to. Oo. So, ayun na. Tapos yun nga, ang version ko pala is yung mountain seclusion. Ayoko kasi yung isa talaga. Kung ano man yung tawag nila dun. Autumn ba yun? Basta yan. Pero itong mountain seclusion yung mas maganda para sa akin. Para sa akin naman, may kanya-kanya tayong preference. Okay? So, ayan. Tapos, mukhang bakal rin to kasi lumalamig rin to. Ito hindi. Oo. Ito, ano bang tawag dito? Top plate? Top something. Oo. Tapos, may plate pa yan. So, yung keycaps niya is die sub na MOA profile. Okay? So, ulitin ko yung joke.
from MUO1 Mall of Asia profile. Okay? Okay, so ayan. So, mas, ano ba, medyo bago yung profile na to eh. Medyo hirap ako last time nung nagta-typing test ako sa MUO1. So, mas rounded. Oo, mas rounded. Pati edge niya, medyo rounded. Tapos, tingnan natin yung laman loob, konti. Pero nakita nyo naman na kanina na rosewood ang switch niya eh. So, ayan. Okay, so rosewood nga ang switch niya, 5-pin to, from Ako lang rin. Makikita nyo yan sa store nila. Nagbebenta rin sila nito. Okay, so wala masyado. Marami na akong videos tungkol dito, okay? So check out nyo na lang yung channel ko, meron yan dyan. O kaya dito, ayan, may lilitaw dyan. Kung sa Facebook, pasensya niya, paki-inspect na lang yung Facebook page ko. So, 5-pin, south facing ang PCB niya. Okay, so yung plate niya is tulad sa MUO1, naka FR4 plate siya. So, medyo solid siya. Oo, solid siya. Flex is, hirap. Kailangan mo talaga ng force. Okay? So, okay lang siya. Okay? So, ano pa ba? Try mode. Nabanggit ko na bang try mode to? At saka, meron siyang driver. Pero yung Ako driver, hindi nila sinabing compatible siya with VIA or VIA. Okay? So, yun na yun. May masabi pa ba? Pero maganda talaga, ano? Okay lang. Maganda siya. Ewan ko, siguro bias ako dahil gusto ko talaga magkakahoy. Pero, not bad naman siya. Price at around 7,000 pesos. Ay, nabanggit ko na ata kanina. Pero, hanap kayo ng kahoy. Hindi kayo makahanap. So, for me, yung 7,000 pesos, pwede na yan. Okay? At saka maganda, pulido naman yung pagkakagawa. Okay? Ayun. So, yung saksakan ng Type-C niya, hindi siya sa usual na upper left. Nasa upper right siya. Ayan. Kakulay niya yung ito, yung parang, anong tawag dyan? Design sa paligid ng USB Type-C cable slot. Kakulay niya to. Okay? So, if ever, check nyo na lang yung B-roll natin para malaman nyo yung kulay niya. Ayan. So, RGB is kasi hindi nga shine through. Okay? So, hindi shine through yung keycap. So, sakto-sakto lang. Siguro makakatulong ng konti pag sa dilim. Ganun. So, tara. Punta na tayo sa NKRO test at saka sa typing test. Okay? So, check natin ngayon kung NKRO siya. Pero, ang sagot ko dyan, most likely, oo. Okay? Kasi ako siya. Ayan. Umabot naman 30 keys. Okay? So, walang problema pagdating dyan. Punta na tayo sa typing sounds niya. Okay, so yung sound ng board is, yes, medyo deep siya, no? Medyo deep, pero at the same time, parang mas muted siya compared sa MUO1. Yun lang napansin ko, parang medyo mahina siya. So, medyo approved siya sa akin. Feel ko, pati sa asawa ko. So, feel ko magagamit ko siya dahil, syempre, yung asawa ko hindi magagalit pag nagtatakatak ako dito. Okay? Pero parang high pitch yung mga, sa side area ng board. Ayan. Pansinin nyo. Mas higher pitch siya kumpara sa gitnang part. Pero usual naman yun, iba-ibang parts ng board, hindi siya talaga nagpaparehas 100%. Okay? Pero overall, dahil rin siguro sa rosewood, mas deeper ang sound niya. So, ewan ko, natutuwa ako. Ewan ko, siguro bias nga ako. Pero yun nga, natutuwa ako. Check out the links down below na lang guys kung saan nyo pwede mabili ito. Pero yun nga, okay, 75% na kahoy. Feel ko, gagamitin ko to hanggang sa masira to. Hindi naman. Pero yun nga, yung keycaps, medyo nahirapan ako. Yung nakita nyo yung typing test, siguro around 3rd or 4th try ko na dahil puro mali-mali ako nung first 2 tries ko. Okay, so siguro pwede ko rin palitan yung keycaps kasi mas cherry profile talaga ako. Okay, so anyway, thank you again to Ako for sending this
magandang Christmas gift, okay? So, tinitreat ko na as Christmas gift. Birthday gift, pwede rin. Oo. Birth month ko, okay? So, thank you Ako. Okay, so abangan nyo guys, marami pang mga Ako products. So, if ever na gusto nyo pa makakita ng Ako products, subscribe lang kayo dyan, okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na nga to support the channel at saka for more Ako products. So, sige na, let's do this again next time. Bye-bye!